Yar. Ayaw pa ko pagkira tayo. Ayaw ako nila kataon nila. Kagwapo ni Otoy dili oy. Asit ang mga patronizer hera Otoy apita. Ano nga ito ang babs na dyan? Mamingaw at simbahan, mamingaw. Ay pagmisahan. Higit pagmisa. Magampo. Masingit yung pagmisa boy. Magampo kita pangadiin taan 350 ang amay namon. Kandang. Yan 250 nga maghimaya ka Maria. Tata. Malinis po. Mamingaw at patron. Ating simbahan, mamingaw pero bagot lingganay. At kapal ni nanay. Asit mga kasanggayan at barangay San Isidro San Luis sa Mariana kapistahan din haborot. Mamingaw dir dami tao.
An, kumusta rin na kumusta at mga taga Manila, mga taga abroad. Ay. Kenapa tidak? Dahil takbo. Ano yun eh, nagpunik it. Beda. Hi vlog. Syukur, syukur. Live. Syukur, syukur. Ano, baba, may din na matukar? Boray. Okay. Kumala, sila nga yan. Isa man lahat. Ambot tera. Buwas. Bahay na buwas. Maida. May din talba, buwas. Yan ang ari kinahinalat ko ang gitarista ka magkukuha ng prosesyon litsing bahan. Di ba ta? Pag prosesyon naglilibot. Magpuprosesyon mo ka? Kasi mata niya si ring din eh. Oh, bukit. Kasi niya ang ginanganak din eh. Bangin ak lumaag. Buwas, pagpuprosesyon. Tapos kita da ano? Buwas ka, brother. Tapos kita da tama. Kadlaw mo buwas. Ay, suka nga rin kung dahil nila, disperas. Nakuha lepit santo, dito hit balay. Kaka-amit santo, marumani hit balay. Diri naman. Oo, kaya matnani na magkakanak. Dada na sa pagpumetik ka na. Bago ba ti santo sa dadin eh? Ha? Bago. Baka ko yung nga natin mga balay. Kasi tayo na maraming gana. Kaya naman ta nagpalit niya lingganay. Dito maithit, Manila kaya. Ambot hinod ka ng donar. Mga nasulitit ang ringan. Pero ambot ka hinod ka ng donar. Pati ita ito nga sa ito. Bago ito ito. Nakalive ba siya na cellphone road? Dahil pinatanggid ah. Ano eh? Yan na nakalive. Oh, ito. Mapati yun ka. Ano damay? Mara. Hindi ka man nalilibak. Nagpara di binutang nila. Para kumita at mga taga nito Manila. Puro. Yung mga nahilig kong malindi tao. Ha? Yung mga picturean. Mana ide? Ready na pag mesa din yan, oh. Ready na. May mesa na kita din eh. Siya ng patron. Ito pa, di ka sanol yan.
Ngayon ka manot to na yung manunuklos kang kalaw. Ka. Mo pa na guide. Trabaho dito. Hindi, bilit sa ruwan. Na, nunulula. Kaya hindi ka mana yun. Kababat ka yung sa kalibutan dito. Kasi sinabit ko lang. Para kumita yung mga taga dito. Tirayap, kinihapurot yan. Maupay nga patron ato Butcher Day, Barangay San Isidro. Hagaran itong local IT itong Sanulian. Muli tayong pinapaalalahanan nga itong atong patron in Pinamingala, Pariulan una. Kapamilya, hindi kapuso. Pagirot kita nga tanan para itong sunod na patron, waray na makairi lang, magsasarayo na kita. Kaya siguro itong sumas ito na UTS, ito yung Region 8, Okay mga kasangkayan, kasama ito ni Kagawad Ingot Puntika. So malaya na kita, pero kung masaya, mayagan ko naman buriyan to, mabalik na naman kita yung sikyo. Kaya kung mahimo, limita ita itong netanan. Labi na itong yadirita mga masyadong ang kilala nga tao. Pariulay na. Pinamilya. Di sa kadamay taga Luzon, basta ka pamilya, kapuso. Okay. Pag celebrar kita ang malipayong nga ligtas inanuman nga mga kapamakan. Salamat, salamat. Muli, maupay nga patron ato nga tanan. Amat ito mga kasangkayan ni Kagawad Ingot Puntika. Nagpaibaruhan message.
Ay, dahil mo nagsipalo eh. Ano talaga ito? Siya talaga. Kasi kung hindi ka Hindi, music nga kuan. Makaka-copyright content ka kay tukar. Kuan mait, live. Ita ka naman YouTube makaka-copyright. Ita kaya upload. Copyright content mait. License untuk tukar.